Muli ay kakayapaan ng mga ating lahat, mga kapatid, at patuloy tayo sa ating pag-aaral sa oras ito. Na salamat sa Panginoon at muli ay narito ang bawat sa atin upang gumanap ng isang pribilehyo pinagkaloob sa atin ng Panginoon. Kasi ay ating sampalatayan at kilalanin ang kanyang mga banal na katotohan. Salamat muli sa inyong kaloob sa umaga. Muli po ay babalikan natin ang tinatawag na pagtalakay natin tungkol dito kay Pablo na naharap sa maraming paglilitis na halos umabot ito sa tatlo na paglilitis na kung saan ay hindi mapatunayan ang kanilang panig ang mga bagay na inaakusa dito kay Apostol Pablo sapagkat ang nakikita nila noong una ay yung kanyang katayuan. At ang mga taong ito ay nakahandang sirain ang daan ng Panginoon upang maipakilala sa lahat na sila ay mas nananaigis sa Diyos. So makikita natin sa ating pag-aaral ng makaraan, ang ating babalikan ko, umarap si Pablo at siya ay pinadala ni Claudio Lysias patungo kay Felix at nang matapos ng teori ni Felix ay si Festus ang umarap naman po o umawak ng kaso ni Apostol Pablo. At dahil nga dito, nag-request itong si Festus na tulungan mo ako sa pagpapasya. Sabi kay Haring Agripa upang aking maibigay ng tamang lunas o lapat ang mga bagay na inaakusa nila sa taong ito. Si Pablo na rin po ng Panginoong Yesus ay sumalang sa mga pagkilitis sa harap ng mga tinatawang gobyerno at mga mataas na opisyal na namumuno sa iba't ibang sangay ng pamunuan. Ito makikita natin dito kung ilalagay mo sa ating panahon ngayon. Ang isang Kristiyano o ang tao ng Diyos na umaharap sa ganitong sitwasyon ay kinakailangan ng tintimang kahinahunan o pag-iisip upang maibigay mo yung panig ng Diyos. Bawat isa sa atin ay representative ng Iglesia. At dito nakikita kung paano tayo mag-isip at gumalaw sa madaling salita, paano tayo umahawak ng sitwasyon sa araw-araw na kagaya ng kay Apostol Pablo at itong ilalapas sa panahon natin. Dalawang taon na ang nakalipas matapos mapalitan si Felix ni Gobernador Festo, muli na namang binuhay ang kaso ni Pablo. Inihiling ng kampo ng mga Hudyo na ibalik si Pablo sa Jerusalem upang kanilang mapatay sa daan pa lamang. Itong sitwasyon na ito ay inire-request nitong mga Hudyo dahil nalaman nila na bago na ang pamunuan at iba na ang gobernador, tumabong si Festo, na nag-request sila. Kung inyong mapapansin, hindi naman humihingi ng patago kanya. Request ang hinihingi na si Pablo ay ibalik doon sa Jerusalem dahil tatampangan nila. Kung ang katapat nitong bantay ni Apostol Pablo ay 475 na tao, tatapatan nila yun kahit 400, mapatay lang si Pablo. So hindi ito nangyari sapagkat mas marunong pa ba sila sa plano ng Diyos? Ay sinabi na ito sa Acts chapter 9 verse 15 na sabi kay Pablo, ikaw ay aking sisidlang hiram, dadalhin mo ang aking pangalan sa harap ng Israel, sa harap ng mga hintil at mga hari. So hindi mababalik ang sinabi ng ating Panginoong Yesus sapagkat ang ating tinatawag na pag-iisip ay hindi papantay sa tinatawag na kaisipan ng mandalala. Creator yun eh. Kasama yun sa creator. Sa ikatlong pagkakataon, muli na namang haharap si Pablo sa hukuman sa harap ng mga kilalang tao sa lipunan. Hiniling ni Gobernador Festo ang salita si Pablo sa harap ng isang pangmataas na opisyal na si Haring Agripa. So kung ikaw ang lalagay doon sa sitwasyon niya, nakakatakot ito. Nakakakaba. Bakit? Lahat ng kinatawan ng opisyal ng isang gobyerno naroon, magagandang ayos, mga taong mga may pinag-aralan sa lipunan, may attorney, mayroong congressman, parang gano'n, may hari. Nakaka-tense itong sitwasyon na ito sapagkat makikita natin dito yung paraan ni Apostol Pablo paano niya hinahawakan yung sitwasyon. Background reading. So ito yung sitwasyon na kung saan ay humihingi na tinatawag na tulong itong si Festus kay Haring Agripa na parang pag ang sinasabi niya dito kung sa ating babasahin sa Tagalog ay tulungan mo naman akong magpasya.
sapagkat hindi ko rin alam kung ano ang aking sasabihin, kung paano bang ang taong ito ay hahatulan. So, bigyan lang po natin, hindi natin siya babasahin ng 13 to 22. Doon na lang po sa may mga kopya, doon nyo na lang po basahin sa inyong tahanan. Bibigyan lang po natin ito ng konting puntos at makikita nga natin dito sa 13, ang sabi, nang makaraan nga ang ilang mga araw, si Agripa na hari at Bernice ay nangagsidating sa Cesarea at nagsibati kay Festo. Dahil si Festo ay bagong halal na gobernador, natural, dadating niya yung mga kaalyado na sinasabing, Apa, siya pala ang bagong mayor ng lungsod. Tara, i-greet natin. Para ganun po. At nang sila'y magsipilaro noong maraming araw, ay sinaysay ni Festo sa hariyong isa ni Pablo na sinasabi may isang taong bilanggo na iniwan si Felix. Tungkol sa kanya, nang ako'y nasa Jerusalem, ang mga pangulong sa Sergio at mga maganda, mga Hudyo ay nangagbigay alam sa akin na hinihiling na ako'y bumatol laban sa kanya. Patuloy na pagbabasa, pagdating sa 22, at sinabi ni Agripa kay Festo, ibig ko rin sanang mapakinggan ng tao. Bukas, sinasabi niya, siya ay mapapakinggan mo. Hindi ko nagtapos yung tinatawag na konsultasyon itong si Festus kay Hari Agripa. At dito nga natin makikita yung tinatawag na pakikinig ni Agripa. 26:1 po ng Acts. Hindi niya na mapakinggan niya ito si Apostol Pablo. At sinabi ni Agripa kay Pablo, ipinahihintulot sa iyong magsaysay ka sa ganang iyo. Nang magkagayong inipunat ni Pablo ang kanyang kamay at ginawa ang kanyang pagsasagala. So laging ginagawa ito ni Pablo sa kanyang opening speech. Yung iginaganon, inikiya yung kamay. At yung paraan na yun ay nagpapahintulot na tahimik muna mga kapatid. Siyempre, yung mga bulong-bulungan niya. Pagtaas ko kamay na ganon, ipinapahiwagin mo, magsasalita na ako. Tahimik muna kayo. Parang ganun po, ano po? So, ibinigay sa kanya at ginawa ang kanyang pagsasanggala. Stretch forth the hand, a common gesture, o kumpas. At the beginning of speech, ayan o, ang mga talata, laging ginagawa ito ni Pablo eh. Dito nga ina-apply, yung tinatawag na humiletics, pag nasasalita. Ano po, itinuturo ng ating kapatid, na si Brother Joy, yung paraan, ang tinatawag na tamang pagtayo, pagsasalita at pagkuha ng atensyon ng mga tinatawag na kapatid. Sa chapter 12, nakikita po natin verse 17, ganito po ang nakalagay.